Yan, pag kumaliwa ka naman dyan, papuntang Blumentritt na yan. Yan na yung phase 3, Blumentritt hanggang Calamba. So may haba yun na 54.6 kilometers yung mula Blumentritt hanggang Calamba. So meron naman yun 19 na station. Oh, lalim mo. Oh, grabe. Oh, dami. Ang itim na borax. Yung target completion niya ay September 28, 2024. Yan, started siya nung February. May mga taggings na. Tapos dito banda, mga 1.9 meters yung mga tapyas din dito sa right side. Good morning guys, nandito tayo ngayon sa may Solis Street at nasa harapan natin yung Solis Station ng PNR. So soon, in the future ay magkaroon din dyan ng station ng NSCR. Dito lang yan sa parte ng Solis Station din. Bali ngayong araw ay mag-update tayo. Padaan natin itong NSCR Solis ito, and then yung NSCR Blumentritt. Daan tayo dun. Then daan natin yung ilalim ng connector road. Tinan natin hanggang dun sa may Espanya, hanggang Pandacan. So ito yung papuntang Malolos, itong parte na to. And then yung sa likod natin, diretso, ay Tutuban. Yan, pag kumaliwa ka naman dyan, papuntang Blumentritt na yan. Yan na yung phase 3, Blumentritt hanggang Calamba. So may haba yun na 54.6 kilometers yung mula Blumentritt hanggang Calamba. So meron naman yun 19 na station. Itong phase 1 mula Tutuban hanggang Malolos ay merong haba na 36.9 kilometers. Yung phase 2 ay from Malolos hanggang Clark. May haba naman yun na 51.2 kilometers na merong 6 na station. Alright, so stay tuned at mag-update tayo dito sa may Solis hanggang dun sa may Pandacan. Let's go. So ito yung Solis ilalim. Ayan, bawal pang pumasok dito. Ayan, Solis. Mababa dyan na parte oh. Ayan, dyan pa rin mga gamit nila. And ito naman yung PNR station ng Solis. Soon ay dito rin nilalagay yung station ng NSCR, yung elevated na rail track. Ayan, dito banda. So ikot lang tayo. Yan, dito kapansin-pansin yung mga basura dito, nagkalat sa may riles. Tsaka itong pader dito, ito yung ginawang pader dito sa may ilalim ng connector road. Yan, mataas din to. Ano yung gitna niya? Walang laman eh. Mga basura tsaka mga barrier. Iya. Yan, ganyan siya. Hanggang doon yan sa may banda dito, sa may pinakagitna. Parang binuo lang siya, parang lagayan lang ito ng mga gamit yata. Yan o, buo yan. Yan. Oh, binuo lang siya. Yan, tapos dito, yan mga street dwellers, tsaka mga parking ng mga sasakyan, tsaka motor. Pati rin to, barangay.
Park na dito. Tapos may bakod na rin tong creek dito. Nilagyan na rin. Parang bago lang to. Yan, hanggang dito na yun sa may bandang Abad Santos. Yan, mahaba tong may bakod dito. Yan, hanggang dun sa Blooming Treat na yata. Oo nga, hanggang Blooming Treat na yun. So dito ay stopin ko dito. May pa-crossing tsaka may pakaliwa dito. So tayo ay diretso. Stopin ko dito. Bigayan lang dito. Yeah. Yan, malinis na sa ilalim dito banda. Pagitan ng Abad Santos saka Blooming Treat. Yan, pero hindi maiwasan talaga yung mga squatter dito. Yan o. Yung mga gamit sila dyan. Siguro bumabalik lang to mga to. Napalayas na siguro to. O tinanggal na dyan. Ano, bumalik na naman. Yan, paano kasi ano may nalaman ako na iwan ko lang kung sa lahat sa lahat ng mga street dwellers, pag merong relocation na binibigay sa kanila ay binibenta raw nila tapos babalik na naman sila dito sa Manila. Yan, siguro hindi naman lahat, pero siguro kalahati, parang gano'n. Yan, binibenta nila sa mababang halaga yung binigay na pabahay. Ang baba na yun, yung monthly, siguro 300 to 500 yung monthly nun sa Pag-ibig. Yan, dito may bakod na dito banda. Binakuran ng kulay brown. Ito, may brown na bakod. Dito tayo. Kaliwa tayo dito sa may station ng Blooming Treat. Kabilaan meron ng bakod kulay brown. Yan, dyan tayo dyan sa kabila. Yan, dito tayo sa may Blooming Treat station ng PNR. Tayo natin yung mga binabaklas nilang mga relays o rail track. Kasama na dun yung balas ng rail track. Lahat yan. Tapos yun, may nagtatanong kung hindi na daw ibabalik tong mga relays. Babalik po yan dahil bibigyan daan lang yung pagkatayo ng mga poste dyan sa may gitna. Gagamitin pa rin yan yung lumang PNR para sa commuters and cargo. So yun, yan siya. Ito yung station ng PNR. Dun tayo sa may tabi. So yan siya. Yan, ito yung sa loob ng PNR Blooming Treat. Ayan. Mukhang ghost town. Abandonado na. Luma na kasi itong sa may gitna na pader. Yan, yan yung pinakaluma pa na station. Tingnan natin doon. Yan, hilid lang tayo dito. Yan, ito yung gitna Yung ibang relays ay natanggal na. Yan yung isa banda dun sa may kabila, tanggal na siya, yung bakal. Yan, natin dun sa kabila.
Yan, hanggang dito. Tanggal na rin yan, oh. Dun sa kabila palang natanggal, oh. Ayan, nandyan siya, nakasalansan. Ayan, oh. So siguro parang rehab na rin to, eh. Papalitan nila yung pinaka-pundasyon sa ilalim. Yan yung silbing ballast na rail track ballast. Ayan, oh. Dito, yan natin dito sa may malapit sa Dimasalang, kung ano na yung sitwasyon dyan. Ayan, oh. Daming balas yan. Yan dito, may bakod na dito, yung kulay brown na bakod. Yung kagaya din sa may bandang Espanya, dun sa may Loyola, ganyan yung ginamit din na bakod. Tignan natin dito. Pwede nang daanan dito, eh. Nakaraan ay dumaan tayo dito. Grabe, daming basura dito. Yan, sa may gilid na yan, oh. Daming mga street dwellers. Mga yan, naka-squat o mga squatter. Eto, binakuran na. Dito, may mga butas na dito. Ayan. Damo na ng ano, sa may gitna. Ah, ang dami ng damo. Sarado yata. Tingnan natin. Dito. Ikot tayo kung wala. Wala. Doon lang ako sa may Simon. Simon lang. Simon. Thank you po. Thank you. Ah, pinadaan tayo. Yan, dito. Malapad din tong ano, itong semento o daanan dito sa may gitna. Parang 4 lanes nga to. Sarado. Ah, bukas. Simon Street. Yan, pinadaan naman tayo. Yan, ito yung ilalim naman dito sa may Simon Street. Andito pa rin yung mga street dwellers. Ah, dapat barangay itong magpaano dito. Ang dami dito, sobrang nilang dami. Yan. Mahirap kasi dito pagka pinaalis yan, babalik nang babalik yan, eh. Yan. Yung iba magbabanta pa niyan. Dami dyan, no, nakapark. Yan, marami rin sila dito. Diyan din sa kabilang, sa may gitna. Yan, ito yung Maria Clara. Yan, ganoon pa rin dito. Walang pagbabago dito. Daan lang natin. Ito sayang din to, itong ginawa dito na station din. Ito. Hindi rin nagamit yata to, eh. Itong station na to.
Sayang. Dito tayo sa may Launlaan. Tayo natin dito. One way ito eh. Launlaan Street. Actually maganda na tong gitna. Yan oh. Parang 4 lanes. Bawal lang padaanan. Sayang. Sayang yung gitna. Tayo sa dapitan. Ganun din dito. Walang pinagbago dito. Ang ganda ng... Uy, maraming ano dun, oh. Mga trabahador. Baka naman nabaklasin na tong ano, Riles. Poste. Nag-uhukay sila. Poste yata eh. Bakod. Pwede rin bakod. Pimargal tayo. Tinignan ko itong tulay dito na ginagawa. Parang pwedeng daanan eh. Yan, ito yung tulay dito na ginagawa. Puntahan natin. Merong creek dito eh na maliit. Tsaka maliit din na tulay. Yan, ito. Ito, ginagawa dito. Yan, pwede raw. Yan, ito yung Commission on Audit National Capital Region. So, merong itong cost na 88,256,000. Grabe. Laki pala nito. So, contractor niya yung RJR Calcon Corporation. Yung target completion niya ay September 28, 2024. Right. Thank you. Yan, started siya nung February. Alright. City of Manila. Thank you po. Ayan o, dredging. Ayan, nag-dredge sila dito. Ate. Ayan o, dinidredge nila. Grabe naman kasing borak yan, dami. Oh, sobrang itim. So ang ganda ng ginawa nilang technique dito. Naglagay sila ng mga sheet piles sa gilid, oh, yung mga bakal na yan. Mataas yan, malalim yan. Bago sila nagkukay dito. Kasi pagka wala yan, ganun din. Parang guguho rin yung gilid niya. Magkaroon ng ano dyan, landslide din. So mas maganda may ganyan. Grabe oh. Oh, lalim mo. Oh. Grabe. Oh. Dami. Ang itim na borax. Yan, may halong mga basura. Tagal na rin kasi yan. Matagal ng ano, naimbak dyan. Tingnan natin yung anong ano to. So ito siya pala. Construction of retention basin along Estero de Calubcob Phase 5. So nag-umpisa siya noong February 8, 2024 and then matapos ngayong September 28, 2024. So ito naman yung kabila. Ano nagawa dyan?
Kasi pagka meron lang construction nung NSCR ay siguro wala na silang ano dito, wala na silang mapwestuhan. So talagang unahin talaga to, right? So dito naman nilagay yung station ng NSCR España. Yan, yan dito, pagtawid lang dito. Yan dito na parte na to. Kasi ito yung right of way ng station, sa bandang kaliwa dito. Yan, meron na yan mga taggings ng bahay dito. Yan o, PRO o right of way. Yan o, may mga taggings na. Tapos dito banda, mga 1.9 meters yung mga tapyas din dito sa right side. So malaki-laki rin yun, 1.9 meters. Ayan, dito banda yung station ng NSCR. Dito yung bungat niya. Hanggang doon yun sa kanto. Hindi ko lang alam kung kasali yung pagtawid ng kanto doon. Baka mayroon tong konti pa na mga tapyas. Ayan. Ipakita ko yung rendered image niya, ganito. Yan. Dito yung pinaka-entrance niya dito. Elevated yung station para pagdating ng baha o magkaroon man ng baha dito ay mataas yung station. Yan, nasa second floor naman yung mismong pinaka-release niya kasi elevated siya. Yung mga ticket ay sa baba, and then pagkatapos mong kumuha ng mga ticket ay aakyat ka na para sa tren, pagsakay ng tren. Yan siya. Alright, dito na natapusin yung part 1. Magkaroon tayo ng part 2 dun sa kabila naman. Mula dyan sa may Espanya hanggang dun yun sa may Pandakan. Alright, thank you.